Tayong project ngayon mga ka-brother. Zip 125 siya ng K-Way. Mitsubishi brand. Tayong project ngayon mga ka-brother. Zip 125 siya ng K-Way. Mitsubishi brand. Mitsubishi brand K-Way Thailand. Israel. Ayan, Zip 125. Ngayon nag-install pala tayo dito ng mini driving light. Ito po, mini driving light. Di ko na po pinakita yung installation, bali andyan lang po sa pictures yung mga ginawa ko kanina. And wala kasi akong taga video kaya hindi ko napakita yung tutorial kung paano maglagay ng mini driving light. Then dun sa mga nakaraan nating video, yung pinag-installan natin ng Honda Click, andun naman din po yung video. Hindi ko pa po na-download yung na-upload yung video diagram ng mini driving light kung paano mag-install. Then ito, full package siyang ipapagawa. Nilinis tayo ng panggilid. Tapos yung carburetor niya, no? Sobrang dumi. Kasi ang cause niya daw, mahirap siyang i-start pag minsan madali. Ayan, linisan natin saglit yan. Sige, okay mga ka-brother. Bali yan, nabaklas na. Continue video na lang tayo mamaya mga brother. A few inches later. Ngayon, ito na yung mga motor ka-brother. Binaklas ko na yung air cleaner nya, tsaka yung takip ng panggilid. Tapos dilinisan natin yan mamaya. So ayun, ito yung carburetor nya. Sinasabi, linisan ko raw kasi hard start siya. Pagka umagang umaga, hindi siya sumasabay mag-start. Hard start talaga. Eh, mahirap niyang paandarin. So ngayon, pagka alis ko ng upuan, pagka alis ko niyan, sinilip ko dito sa ilalim mga ka-brother. Pagka silip ko sa ilalim mga ka-brother, ito yung bumangad sa akin. Putol yung chok niya. Ito yung wero. Ayan o, putol o. Ito yung dito yung magpapagana para pagka umaga malamig, ito yung magpapa-start sa kanya. Chok yan. Ito yung chok ng mga D-type carbs. So ngayon putol siya. Kaya pala hard start. Yan. Yun yung cause niya. Tapos sobrang dumi na rin. Ayan. Wala sa maintenance yung paglilinis. So ito na nga po mga ka-brother, no? Nabaklas ko na, sobrang dumi. Ayan, no? Sobrang dumi talaga siya, ka-brother. Ngayon ibabrush natin yan para malinisan. Itong auto choke niya, hindi ko alam kung gumagana pa to. Subukan natin idikit dun sa naputol na wire maya maya. So paano yung mga ka-brother, wala akong taga video, bali babrushin ko muna to. Kaya magpapaalam muna ako sa inyo saglit. Kanina nga pinakita ko na nilinisan natin yung carburetor. Ngayon ikinabit ko na ito. Tignan natin kung isi-start na siya kasi sabi nung may-ari hard start daw. Ngayon tignan natin kung isi-start na siya. Dapat mag-start to sa isang push lang. Ay abay, umandar na. Oh my God! Wow! Mga kaibigan, ayan mga ka-brother, umandar na po siya. Easy start. One start, nag-start ang motor. Ayan, may idle na din siya. Sabi nung may-ari wala daw idle kanina. So ibig sabihin talagang yung putol na auto choke niya ang problema at yung sobrang dumi ng carburetor. Okay mga kaibigan, yan na po siya. Ito po, may po siya. Dahil hindi pa natin ibabalik yung airbox, balik natin yan mamaya. Paano yung mga ka-brother, wala ulit akong ka-video kaya magkakat po ulit tayo. A few inches later. Ayun, ayos na mga ka-brother.
Ayan yung mini driving light nating dilaw. Pilawin natin yung puti. Ayan, puti. Ito yung dilaw. Ayan, puti. Dilaw. Ayan na, mga ka-brother. Then, pasabayin natin yung busina sa dilaw. Yun. Wow. Oh, hindi natin siya pasasabayin. Wala siyang compact horn na malakas kasi hindi niya binilihan. Stock lang ang gamit natin dyan. Ayan. Steady dilaw. Puti dilaw. Puti again. Okay. Nice na mga ka-brother. Then once start na siya, hindi na siya nahihirapan. Ayan. Easy na lang siya. Easy start. Okay na mga ka-brother.